للجميع. اضغط شراء وشاهد رصيدك ينمو. ثبت كريبتو جورو واحصل على مكافأتك $3000 الآن.
mag-music niya. Hindi, matipid ko wala ako sa mga dyan. Diyan ko lang dyan. Ang 7.1, di pa lang wala dyan. I-activate mo. Hindi mawala ang inyong account. Tama. Wala kasi saya. Ito na naman siya. Maria na naman. Maria. Nam. Berat na tawag. Hmm? 3 million people, shout out. Puro may mga bayad. Anong pang tournament. This is the tournament. Yan. This tournament. Ambe.
Ay, di ko unggol. Ambe. Shucks. Wala kayo ko. Ano? Ha? Saan ko nagdala kalaya? At yan sila ang kuri. Ito nga ginagamit ako. At depende sa imo. Kaya ginadala ko na ako magamit. Wala ko ito gagamit. Kung hindi mo pagdalo niya, ikaw yung ginihimos ang dalaon sa imong mga chay nga na, ikaw kayo mo. Yung maghimos. Di kaya ang sarapban ko yung gani, amo na ka na sa uan. Di amo na gani, kung madala kaya kay ikaw mamanggaluto. Ang? Ano kundo man? Kundo ang yan matawalag ang partner ng anak ko na ikakaod na nga rin mag-imos na kang fruits ikaw ha. Pirak bilog? Pira? Apat na rat bilog mo. Apat o ano? Wala man na nagamit ka rin sa una. May pagaling may din. partner sa nga bawl. Ang kita mo ring bawl nga daw magbiyo mataas na sa may anang nga kwangaran. Sa anang nga daw biyo matang pilpilngaran. May bawl siya nga mas po. Oo, may araman da. Ano, madalom-dalom. Na ano, marak bilog mo. Wala na nagamit. Halin pagalin mo, Dre. Wala na nagamit. Diin man. Sa bilog mo, dyan ang bilhin ho. Diin? Diyan, ba? Wala ko siya siludlan. Kumaan basta isa lang bilog ang dyan lang yung gamit na to. Hindi na iya iyaya. Kay maha na iya. Hindi ka ano sa ako ni iya na maha. Ano ka? Na iyaya kay maha na iya. Na? Toast? May toast pa? Ang sabi? Para siya pala Ariyo isak bilog. Hindi, pero pwede pa pag-isa. Oo, duha o kompleto. Madam. Isa lang bilog pwede. Madam? Ano? Amo dyan ang gusto ko sa Kay maha ina saya ni nga suludlan kang dakos pagkadto di na iya sang pundo. Basta may nagumduman ako nga may Ato to sa baksang pundo ni syempre na man ka. Naamo ka na yan gani. Ang balanta ka gani wala na gamit alis ang una. Ara lang sa sulod. Amo gani ginambalog nimo ay parehos man kay madam. Uno mo ay. Hambal ko si Moy na nagamit-gamit. Ara da sa suludos babaw. Nakita ko ganit nimo kung
mag-uway dun ha. Abi kuya ginuubukad mo to kaglang taon nga wala. Ayun bala, taas bala, ay nakita ko ang Wala gani. Ay wala na nagamit. Kay mahana sa suludlan. مريم مريومة داخل حمومة. مريم مريومة داخل حمومة. مريم مريومة داخل حمومة. يلا يلا كم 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 يلا كم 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 علي روحي. Lagi magkaligid-ligid ang kapay ng kalakto. Set. Namatay na lang ako. Natalo na lang ako kayo. Why done? Putat siya, wala na? Yung balaan sa karon.
Ambe. Naman, baby? Hmm? Ha? Wala asal. Hada asal malgap siya? Piminakfog. Mal... Tawla sala, hada mal asal, hada figaf siya dakal. Mujud. May araf, sino hadad asal? Anong asal ginapangita niya sini? Siya? Parang pinitapos, so pihanap ito, pihanap sila ng masa. Hindi pagkwaa, dito lang na sila. When nag-aasal in this rap? Eh, figaf siya, minakang. May hadam wood. أول طلب خصم 50% نزل فيتا الحين
Sino tudlo na na?
Na. Pay mo siya gawa, wala lamay do aling nga. Tatay mo yung abno. Gawa pa na siya, ganit wala ano, wala sugar. Alings ay alings. Busay. Diet. Bigyan ka diet sa. Hindi ka makadiet, pero hindi ka makadiet. Somebody to keep the dreams alive.
Ako papaisipan niya kung gusto niya paulit. Sino? Ali, gutom ako sa niya. Kaya gusto ko. Ang muna hanap sa gamay ka ang nagwalawan. Hindi mo ba sila magita ko ka. Hindi ko na sila nabusog kaon. Kung saan man ang alian sila hindi sila nabusog. Kung magputom sa nangayo. Ang taas na po ka. Hello. Halib. Hindi ko kaya ng mga
Balaan ko sa hindi na mamati. Alisin mo ang mute para maririnig ko. Ay. Okay. Actually.
Live sa YouTube. Naglalaro live. Shout out. Asya Kabin. Saya pinagkot sa hatak. Asya Kabin. Saya pinagkot sa At kawan jasnya. Live nga. Nanti Maya kan gantang nanti. Mabe. Live sa YouTube. Ambe, ambe. Tingnan mo, oh. Yeah. Pwede din wala. Eh, andyan naman yan eh. Pwede din wala. Pwede din hindi, wag mong lagyan. Ay! Ang kamay ko dito kasi nagabangga sa teleponong isa. Pwede meron siyang walang pattern, walang ano, walang ganyan. Ha? Hindi naman si. Lumayas yung kalaro ko.
Iniwanan niya ako. Kalaban ko lumayas. Umalis siya kasi alam niyang last ball ko to eh. Wala na. Talo na siya eh. Wait lang, mag-ano muna ako, mag-recharge ako ng i-recharge ko muna ang ang taco ko. Ang cues. Scratchers. Saan naman cues? Masters. Ano, magsalita ka dyan.
Shout out. Pag